Ay, busog ko. At mic check, mic check. So, good morning mga paps. Biyahe tayo ngayon sa Pangasinan. Actually, nandito na kami sa Pangasinan at hindi ko na i-vlog yung biyahe natin papunta dito mula Paniki dahil madilim pa. Kaninang umalis kami dito, kaya hindi na ako nakapag-vlog na papunta dahil hindi rin makukuhanan na itong GoPro natin ng madilim. Yan. So nandito na kami ngayon sa Bugalyon, Pangasinan. At napakalamig ng hangin dito. Akatas naming mag-breakfast at ang oras natin ay 7:23. Update lang tayo no, sa mga borders. Open na po ang Pangasinan, wala na pong checkpoint. Base sa nadaanan namin kanina sa mga Tarem, daming tao. Sa mga Tarem, yun kasi yung unang checkpoint na dadaanan pag papasok ka sa Pangasinan. Hindi na sila lang harang, although may police pa rin, pero nakaupo na lang sila eh. Wala nang S-Pass, wala nang chine-check. So dumaan na kami ng mula Paniki, dumaan kami ng Camiling, San Clemente, mga Tarem, tapos Aguilar, then Bugalyon. Lamig lang hangin dito. So ngayon po ay linggo at kasama natin ang ating jowaers. Pupunta tayo ngayon sa saan ba kasi to? Sa Agno, Pangasinan. Hindi ako makapagsalita ng maayos dahil ang lamig ng hangin ngayon. Kasi bare months na, November na. Ride safe. Pops natin na mga pabalik na yata sila. So kanina ang biyahe namin, wala pa tayong masyadong wala pa tayong nakakasabay ng mga group of riders, no. Ewan ko kung bakit, linggo naman ngayon at open na ang Pangasinan. At hindi ko alam bakit, or maaga lang kami. Pero kadalasan kasi mga riders, group of riders na yan, mga madaling araw bumabiyahe ang mga yan. Tataka lang ako bakit wala pa sila, bakit wala pa kami nakakasabay. Meron na nga pauwi, ganun, pabalik, pero ngayon papunta wala pa eh. Kahit yung mga nakahinto, wala kaming nakita. So nakakapagtaka lang, nagsawa na ba sila dito? So una nating babaybayin ng Labrador. Nandito na tayo. Pagkatapos ng Labrador, Suwal. Then Suwal, tapos na Suwal, Alaminos, then ano pa ba? Paliko na yun eh, papunta ng, ewan ko, dadaan pa ba ng Burgos, tapos Agno. Siguro nasa 2 hours pa ang biyahe namin. Oops. Uy, dagat na yung nasa kanan natin.
Pero malayo pa tayo. Kasi dito sa Labrador, hindi yata, walang white sand beach dito. Ang may white sand beach pa lang dito is Wal. Yan. Doon magsisimula yung white sand beach. Dito sa Labrador, medyo wala pa. Kasi wala pa talaga. So gamit pala nating motor ngayon ay ang ating NMAX na si Sogo. Second time niya nang pumunta dito sa Pangasinan. Nung first ride ko na pumunta Pangasinan, nakalimutan ko yung GoPro ko. Nadala ko na yung mga battery, yung mga pang video natin. Nakalimutan ko yung GoPro. Naiwan ko sa bintana. Huwag kayo iiyak. Bira! Habang maluwag ang kalsada, pupuntahan namin ngayon sa Agno na beach. Ay pangalan na kasi nun Pabrika, yung Pabrika Beach, as in Pabrika Beach. So kanina lang namin na search to, kanina madaling araw. Parang mas maganda pumunta kasi sa mga hindi masyadong kilalang beach para konti lang yung tao. Ayun yung mga trip namin kasi yung mga common na mga dagat na dito, expect mo marami ng tao dun sa mga yun. Kaya hindi namin masyadong trip ngayon, lalo na hindi pa, para for safety lang. Huwag muna tayo dun sa maraming tao. Pero tingnan natin, ewan ko, kasi first time kong narinig yung Pabrika Beach dito sa Pangasinan, sa Agno. Kaya sana konti lang yung tao. So may mga nakakasabay lang tayo dito, mga solo riders, yung mga tatlo lang sila, merong mga dalawa, tatlo, naging apat, 5. Nakakanood ng TikTok. Ang galing. By the way, ride safe po sa lahat ng mga bumabiyahe ngayon. Kung nanonood ka man parang mali. Nanonood ngayon na bumabiyahe. Mali. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maliit ang ulo ko. So napalengke na po tayo. Ay, palengke ng Labrador pala to. Pero nasa border na tayo ng Suwal. Mamaya pag uwi, mamalengke tayo ng mga fishda para may mauwi tayo sa bahay, para may remembrance naman. Ranasan ng nanginig yung tenga ko dun. Ay, mga bikers yan, halos mga bikers na kasabay namin dito. Ay, ito yung mga riders dito. Dito kami kumakain pag lunch. Maaga kami ngayon lunch, siguro bibili na lang kami ng lutong ulam. Ano naman yung mga trip namin ng girlfriend ko hindi na kami magluluto. Kung uwian lang naman, bili na lang ng ulam, kanin. Ganito lang naman mga trip namin, simple lang, makaligo ka lang sa dagat, makapagpa-picture. Hindi na kami nagka-cottage, ganyan. Mga pinupuntahan namin kasi halos hindi pa na-discover. Wala pa mga cottage sa bago-bago pa lang sa paningin or sa pagkakaalam ng mga ibang namamasyal. So yun naman ang advantage naman. Minsan solo lang. So dito na tayo sa bayan ng Suwal. Nandito na tayo sa mga pataas na tayo, sa mga medyo pa banking na. Okay. Pataas na tayo. Okay. Woo!
Ay, mga bikers! Ay! Maluwag mo naman sa gilid. Ba't di kayo gumilid? So, mas marami dito yung mga nagbabike. Mapabata, mapamatanda. Medyo may araw na dito, no? Pero ang lamig pa rin ng hangin. Ay, ano to? BBM yata. Ba't puro lakapula? BBM! BBM! Pwede na! Baka Lenny yata itong angkas ko eh. BBM yung nakaganito ka ba? Tapos ikaw nakaganon, no? Babanggain siguro nila tayo. Ito pangarap ko itong magkaroon ng ganitong jacket, oh. Magparinig na tayo. Bebe, ang ganda ng jacket niya, no? Ganda, no? Ang galing! Wala, nagagandaan lang ako. Oo. Ay, oo. Pero ang ganda ng jacket. Ganda ng shocks ng ano, ADV 150 Showa. Kulay gold pa. Kaya lapitan natin sila. Ha? Ay, ganda ng mga Vespa nila. Uy, ganda. Ito mga Vespa riders itong mga to. Tignan nila tayo. Ang ka-classic ng ano nila. Uy, nice one. Galing naman ni Kuya. Ayun lang, mahaba yata ang pila dito sa Alaminos. Mahal din yan. Vespa. Ay, ba't kaya? Gaganda ng mga motor nila. 150cc. Kaya pala mabilis din. 150cc pala itong mga to. Ayun, no? Naka-camera si sir. Vespa bodies. Uy, pangarap ko din. Uy, oh nga no, ngayon ko lang napansin, naka-intercom sila lahat. Nice. Naka-intercom sila lahat. Yung dito, yung sa helmet nila. Oo. Yan sana gamitin natin eh pag ano. Mahal lang eh. Para hindi na tayo nagsisigawan pag nag-uusap tayo. Ay, pa-video tayo. Kaya pa-video kami. Maliit lang yung upuan niya, oh. So, liliko na tayo. Hindi na natin makakasama sila Kuya. So, ngayon pa lang nagbawas ng bar sa gasolina tong NMAX natin. Medyo malayo na rin yung narating natin, ha. So, binul tank natin to kanina eh. Yan. Gwapo. Tuwan-tuwa tong girlfriend ko dun sa Vespa. Nahihi ka?
So Agno tayo, Agno. Nako dito. Oo, naalala ko. Liliko pa kami. Liliko tayo dito. Tapos tayo ay kakaliwa. Mimi ka? Okay, break muna tayo dito at mamaya natin tuloy ang pagbo-vlog. Freeze room. Yan. Okay. Wiwi lang to. Wiwi din ako. Bye.